ayusin nyo. What is up? What is good? Welcome back sa another episode ng The Blind Spot, and today we're gonna discuss another set of pet peeves na sinubmit nyo sa aking thread na kinlose ko muna. Ang iinit nyo eh, no? The aim of this video is to simply educate rather than escalate yung mga issues na to so we can elaborate it properly and educate everybody. Pero syempre, papakatotoo tayo dito, okay? Oh. Try me, bitch. So if you guys have been enjoying this series, make sure to like this video and subscribe to my YouTube channel, and also comment down below kung may gusto kayo i-share, or if ayaw nyo makita ang name nyo, email me so I can read it privately. Photog na mahilig mag-shade sa mga bagong photographers sa industry. Alam nyo guys, simple lang naman, no? Ayusin nyo. Kasi ang hirap sa iba, promote na, hey, we are a community, we should be solid. I am shooketh. We can't come here. No. We're too famous. I can't go here anymore. Ayusin nyo. Pero pagdating ng mga bagong photographers or nag-introduce ng bagong style or medyo pumapatok yung style nila kaysa sa style ng iba, kung ano na lang pinagsasabi. Ayusin nyo. Diba? Ang hirap kasi sa iba, pag nalamangan na, galit ka agad. Hindi nyo ba pwedeng appreciate nyo muna yung gawa ng iba kaysa i-judge nyo agad? That's my opinion! Ayusin nyo. Growth does require friction, pero it doesn't mean kailangan isa lang ang lumiliyab, yung isa abo lang. Sooner or later down the line, merong mga bagay na mangyayari na hindi mo magugustuhan muna. Pero if you guys just take time to appreciate things, maybe change is good. Hey! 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 Kids! Patricia! Honey, can you be quiet? I'm just trying to do something. Ayusin nyo. Woo! Unang-unang topic pa lang, sir. So, ang hirap kasi sa iba, porque di nila ginagawa yung katulad ng ginagawa mo. Let's say ikaw yung una nag-set ng trend. Tapos may gumawa na iba na medyo nag-set sila na panibagong trend. Pag di ka na sikat, ibig sabihin ba, dapat magalit ka na? Hindi, diba? Ayusin nyo. Another one, this is from a model naman. So, a week before, na-set yung shoot. The date, the time, the place, napag-usapan na. Tapos araw-araw pinag-update. Tapos specific shoot. Tumulong pa nga yung model sa paghanap ng spot and everything. Tapos, nung day ng shoot, na-move yung oras, tapos hanggang sa hindi natuloy. Ayun, diba? Dapat mag-set kayo ng oras, sundin nyo yun. Mahirap na ito, nag-adjust pa yung model doon sa photographer kasi adjust yung oras. So, ibig sabihin, nakukompromise ibang lakad ng model. Hindi lang naman madalas na dinededicate na isang tao yung oras niya sa'yo or yung buong araw niya sa'yo. Mahirap pa na ito, nadadama yung mas importanteng bagay, yung trabaho. Okay? Hanggang sa hindi na raw natuloy. Tinabla niya na. So ayun guys, respetuhin nyo yung oras ng isa't isa. Hindi lang ng model, pati ng stylist, ng prod designer, ng kliyente, o kaya nyo. Okay, kung di nyo kaya respetuhin yung oras nyo, o di nyo kaya sundin yung oras nyo, eh, ba't pa kayo nag-set ng shoot? Masama pa rito, baka mamaya XD lang to, walang bayad. Oh, I just can't wait to be Joe S. Bakit ba lagi importante yung bayad, Doms? Alam nyo guys, hindi naman lahat ng oras, XD lang. They have the right to ask for TF kasi talent sila. They have their skills na pwede mo magamit sa content mo. Just like you, kapag may nag-ask sa'yo, shoot mo naman ako, maniningil ka, diba? Just saying, lahat naman ng bagay may cost din naman. Ito bisa nyo, sobrang baba na ba natin, no? Yung equipments na ginagamit na ibang creatives na galing naman sa pocket ng magulang nila. Alam nyo guys, walang problema naman kung galing sa magulang yan kung hindi nyo pinagyayabang, no? Kasi iba, kung mapagyabang, hey man, I got an A7iii. Pangalanda ka mo na ikaw bumili, pero sa totoo lang, mama's money, you know? Alam mo, may iba na okay lang na yung magulang ang bumili. Walang problema doon kung humble ka, kung down to earth ka, kung di mo pinangangalanda ka na bro, I got all the lenses, pare. Na hindi ganun. Kung di ka pa may isa't kalahating na lagi mo pinoflaunt at pineflex yung mga bagay na hindi mo naman binili at dapat magpasalamat ka pa sa magulang mo, eh baka di nila ito mapansin, diba? Walang problema kung dugot pawis mo ang ginamit mo para mabili mo yung gamit na yan. That's cool, man. O kaya magulang mo bumili para sa inyo yan. Kung deserve mo naman, bakit? Pero kung i-flex mo in a wrong way to the point na nainis sa iyo mga kasama mo, aba, talaga masasabi nila to. Diba? Next one, more interested in your equipment than your art. Kung tatanungin nyo kung may mga ganito bang kliyente, I think it happens, no? Ako naman, I think I'm fortunate na it only happened once. And the rest, they hired me because of my work. Yung nag-aya ka ng shoot, tas ginawa mong assistant yung model. Tagahawak pa ng cellphone. Tapos, tagasagot din ang tawag ng girlfriend. Better watch out, you better watch out, you better watch out. Woo! Alam nyo, Siguro pa pagbibigyan ko pa yung pahawak ng cellphone, pero kung papasagutin nyo para sa bakit? Masama nito, nangyayari din to sa mga kapwa mong photographers, no, na bro sama ka naman, tas utusan mo lang, no. Di sana sinabi mo need assistant. Para yung mga sinabi ko na the past few episodes, so pag-isipan nyo muna yung sasabihin nyo o kaya gagawin nyo bago nyo, you know, gawin. Alright, so this one is from my photographer naman. Yung nag-set kayo ng exact date para sa shoot ng model mo at nag-go naman siya. Tapos on the day, hindi na nag-reply, hindi na nagparamdam, kahit anong update ni isa. Oh my God! Ang mahirap nito, pumunta pa sila sa meetup place. Ang masama nun, bumiyahe pa yung tao. Emphasize ko lang, nangyayari din to sa side ng models, no? Na yung photographer hindi sumisipot or nagka-cancel na lang bigla. Guys, respetuhin yung oras ng isa't isa. Yun lang, mas okay na yung malalaman nilang magka-cancel ka kaysa yung ka-cancel mo na lang nang walang sabi-sabi. Yung next naman, edited na, inedit pa. Tinanggal pa yung watermark. Nilagyan pa ng filter. Okay, clarify natin. Pwedeng mangyari to. Basta sinabi nyo before mag-start yung shoot, magkaroon kayo ng malinis na usapan. Alam nyo, okay lang to. Basta may consent yung dalawa at aware kayo na gagawin nyo to. Na e-edit na model, papayagan ng photographer. Okay? Pero kapag wala namang usapan, casual lang na collab or whatsoever, or minsan may clause sa client or kasama sa kontrata, sundin nyo. Hindi yung ibay niyo yung filter, tatanggalin niyo pa yung watermark. Hindi lang to sa models, pati sa photographers, matuto kayong mag-credit ng mga kasama niyo sa shoot. One small good step to learn how to credit people. It's really a good sign of being professional. Sa mga portfolio niyo, pakita niyo kung sino kasama niyo, yung stylist, yung set design, kung sino yung producer, kung sino nag-fund, even yung sponsors kung meron man. Yung mga, oh, I really don't like the use of the word oldies dito na, but this is from the one who submitted it. Yung mga oldies na galit sa composite, gusto nila straight out of the camera or SOOC, sook is life, ganon. Alam nyo guys, walang basagan ng trip. Kayo ba bumili ng camera ko? Kayo ba nagpopondo ng shoot ko? Kliyente ba kita para ikaw sundin ko kung dapat bang edit ito o hindi? Hindi, digital is life, Canon for life. Hindi, Nikon for life. Alam nyo guys, tatlong episodes na to, pero lagi kong nakikitang constant to na reklamo na lahat pinapakilaman. Oh my God! May sobrang mag-edit, may walang edit, merong tamang edit. Kung masaya sila sa ginagawa nila, ba't niya pinapakilaman? Diba? As long as wala silang inaapi sa inyo, wala silang ino-offend, why would you bother? Waste time to say things about them, against them. This one is a really cool topic, no? Yung sinama mo isang photographer, tapos magugulat ka during the shoot, may dumating na 8 additional photographers. What you gonna do? What you gonna do? What? You end up, nagmukhang open shoot. So, syempre nakakayayin sa model. Alam mo, minsan may mga model na gusto 1 to 2 photographers lang, 3. And I don't mind. I respect that because, syempre, off nun minsan, no? Ang takaw na nga natin sa sita, lalo na in public. Tapos magsasama ka pa ng 8 na hindi naman talaga kasama sa unang invitation. Di pa alam nung nag-invite sa'yo. Nagsabit ka pa. Sure, walang masama sa collaboration. Sure, walang masama kung magsama-sama kayo sa isang shoot, magkakilala-kilala. Pero guys, pag shoot lang. Alam niyo guys, there's a very, very big tendency na mangyari to. Hinatak pa nila yung model namin at tumiwalay sila. I said, what the fuck are you doing? Na hindi man lang pinakain, hindi man lang pinagpahinga or whatsoever. Tapos pinaparinggan daw nila yung model na hindi daw nasulit yung shoot. Naka 2K plus daw sila. I can't believe you've done this. Alam niyo, kayo na nga ito nagsama, kayo pa itong hindi invited, ako ang magreklamo na 2K di raw nasulit yung shoot. Malamang, konti lang oras, ang dami nyo. Diba? Gets nyo? Siguro iba sa inyo inisip nyo, ang dami naman reklamo ito ni Doms. Hindi ako nagreklamo. Just face the facts na hindi kayo makakashoot ng ganong karami at makakapagbuo ng isang set kung gano'n kayo karami, tapos isa ng model nyo, tapos limited time pa, hindi pa kayo invited. Wow! Okay, yung mahal niya raw ako, pero oh, wow. I am shooketh. Ito naman, this from a model, and I do want to emphasize this. Lalo mga collab, yung mga in-invite mo lang, yung sige, sabihin natin may usapan lang. Common na po to, pero pag nagsushoot tapos din ina-upload. Understand? I don't understand, bitch. Don't understand. I don't. Nakipag-collab na kayo. Kahit man lang yung JPEG bigay nyo, huwag nyo na i-edit. Okay lang yun eh, sinut nyo na eh. Bahala na sila mag-edit. I trust the models, they can edit it their own. Kasi nakakaya naman yun, parang the model exerted effort to pose, to project, and even go to your place and go to your shoot. Tapos di mo bibigyan yung copy nila. I don't know, unless binayaran mo sila, you will not get a copy. Thank you, bye. Okay, this was very, how do you say this, elaborate, pero I guess I wanna point this out. Yung mga photog na hindi kaya tumanggap ng creative criticism, akala nila nilalait o binabash sila. No! Guys, ang laking difference ng creative criticism sa panlalait. Creative criticism aims to help you progress and become better. Yung panlalait, talagang nilalait lang gawa mo. At eto pa, kung ang perception mo sa creative criticism ay parang pang-hate, mahirapan ka i-distinguish yung dalawa. That is not correct. At sa mga tao naman ang aim ay creative criticism, guys, ayusin niyo yung wording niyo. Minsan kasi, sabi ko sa inyo sa mga past few episodes, think of your words properly. Think about what you're gonna say. And I guess this is the last one and I want you guys to have your input here. Kung umabot kayo sa part ng video na to, sa baba comment kayo. I'll give you guys my opinion. People or photographers who copy other photographers' style, composition, grading or layouts, that included. For me kasi, inspiration does not equate to copying. Guys, imitation is very, very different from inspiration. I once started to be inspired by different kinds of style. You know, when I started comics, ang inspiration ko, Marvel Comics, DC Comics, pero heavily Marvel Comics ako because of George Vick. Tapos, I saw RJ Wolfgang's work, so I was able to work with him. You know, I interpreted his style to my work. Minerge ko sa style ko, pero hindi ko kinopya ng todo. The other one is, I saw yung approach ng editorials ng mga ng Mega Magazine or whatsoever. So, I incorporated a lot of write-ups and everything. Pero ikokopya mo per style. From the title, siguro minsan yung title binabago na. Obvious na obvious yun eh. Approach, pati yung composition, pati yung mismong pagkakapromote, pati yung mismong... Ewan ko, ang dami kasing factors nito. And I think I have to research muna. And base it for my work, to others, mine to others, ganun, before I continue. Maybe next episode, but imitation versus inspiration. What do you guys think? I would love to hear from you guys. Comment down below. And if you guys enjoyed this video, like it, subscribe for more. Ang init guys, gusto ko na tapusin yung video. Well, when life gives you lemons. Peace out.